Oh no. HPG Jiro. Omae wa mou shinderu. Nani? Langgapan na kami. Going to Pundakit. Pundakit. Masot yun. Malamig, sarap ang nagbilad ka ngayon. Ano tayo mabibilang pagkain ah. Dulo na po ito. Pundakit ito. Doon tayo sa gilid. Dagat na. May dagat na doon. May dagat mo yun. May dagat. Siguro kaya hindi po kami dito kasi dalawa lang kami. Kaya, pero pag grupo siguro ho, ano? Hindi pa. Hindi pa po. Lahat ano? Yun lang. Susulidin na. Kaya nga, sayang. Okay lang po. Tubo talaga tayo. Tubo ang bagsak, tubo. Sige po, salamat po. So, ang kanilang protocol ay hindi sila tatanggap ng hindi taga-Zambales. Taga-Zambales nila. Sorry pa. Taga ano? May inaantay din ako sir kaya anong bibiyay siya. Alas ito ang sabi nila hanggang ngayon wala pa naman. Wala pa. Yan at tumuli muna kami sa isang bahay. Bahay. Ano bahay ito? Sa inyo, Jira? So ayun nga ano. Tanga-tanga. Naiwan ko yung bracket nung GoPro. Kasi yosin mo. Wala. Empty. Wait lang. So today's cooking is adobo. Adobo ba? Basta kayo nakatulong adobo ba? Adobo. Ayan, sayang na kami. Dito na kami sa, pinatuloy kami ni Kuya sa bahay nila. Papaluto kami magluluto. Kami magluluto. Zambales. Zambales, Pundakit, San Antonio. Dali ko lang sa labas. So, kami sa gilid lang kami magkakasting. Alam. Right. Gusto kami kumain. So, sana kami dun. Sa dulo. Para ano? Oo. How about sa taas? Ingat ya Bobby. Ingat ya Bobby. Ay, hindi lumulubog yung Jira. Ayun o. Kalal. Ayun ka. Ano ba to? Doon? When Kumo is life. Grapo. Ay, ate. Ay, naha. Dahil nagilid pa nga, lakas ng ano na. Ito na kami sa dulo. Uy, hindi yung lagusan papuntang Samadi. Pupuntahin kang Cagayan boy.
Ang ganun tubig din. That's why I love Pundakit. Iba, iba. Iba. Halo ka ba kalay? Nakulas. Hindi madalas yan. Ito na naman kami. Hindi kami na matubos. Oh! Dito masusubok ang galing mo, Dira. Pagkatulas, talog. Dalawang putas. Kung sinuhin ako. First cast. Second na pala, second cast. Nakahuli na ako isa eh, maliit. Sabit agad. Aga naman. Sabit guys, sabit. Second cat. Not a good size but babalik natin yan mamaya, maliliit. Yo, what's up? So yan. Basta kami kumain ng lunch. Meron sa kabila. Ako, ang ganito setup ko, Carolina rig. Kaya natin. Iwan lang kami. Sabit. Sabit pa nga. Ay nako. Nice catch. What is this? Isdang buntis. Tilapia. Tilapia dagat. Isdang buntis. Baliktad. Yung spot sa dulo. Yan, asil na yung tubig. Yung ni Jerry gamit. Savage love. Igara, may dila. May ano, may paa. May paa. May paa sa ano? May paa sa lalamunan. May paa sa lalamunan. So, subok naman tayo nitong mga ganito. Ito, ayan. Tingnan natin kung effective yung jig at ano dyan, huh? Woo! First catch sa lure! Not bad. Lapu-lapu, unlock sa lure, ayan lang. Nasa bottom pala sila, nasa pinakailalim. Yan. So ayun na nga, ano, at hapon na, stress. Uuwi na lang kami kasi ito lang ang huli namin, mga konti. So kung ano gagawin namin Jiri dito, baka i-release na lang or bigay dun sa sinuluyan namin. Ikaw lang kung kakainin nila to. Ang gagawin natin dito, ang gagawin natin kaya sa kanila doon kala kuya. Biyahe kami kahit umuulan. So uwi na lang kami. Magpahinga na lang sa bahay. Tira, ito ako iniwan.
So, this is our first spot kanina. Kami na ako dito maliliit. Pero katakot-takot na sabit, no? Pero kung natutunan, nagiguro natin kanina agad dyan yung dahil natin nahuli. Doon, sa pwesto doon, yung malalim. At tagayin lang natin yan eh. Ilan pa, next year. Let's see. Paano makabalik nga? So, kumaya lang, binundin ulit sa... Oh, sige lang. Okay. Anong bangka? Dito na kami sa... Galing kami dun, no? Doon kami galing. Ha? Oh. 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 Me and my jowa. Oh, dito na lang. Bye bye. Paling.